Good morning ulit mga kapatid. Umpisahan na natin ang panibagong linggo ng Public Service kasama siyempre si Dean Mel na magbibigay sa inyo ng libreng payong legal. Ayyan. Okay. Para sa ating first caller of the week, nasa linya si June Alcala. Good morning, June. Ano ang itatanong mo kay Dean? Hello, June? Hello, hello. O sige, June, anong tanong mo sa akin, June? Sige. Ano 'yan? Ah, uh, nagtatanong mag Sige po. Uh, may tanong ako kung ba yung condition uh, ano, uh, harassment at sa... The... So harassment, so inaharass kayo. So ano po ang tanong ninyo? Uh, ang, ang, tanong ko, um, uh, ano ang uh, yung imprisonment ng yung mga harass? Okay. Imprisonment ng mga harass? Paano po ba kayo inaharas, man? Mr. Alcala? po ma'am eh, yung bahay yung bahay namin nagbato ah nagbato yung, yung bahay okay. oo alam mo ano At yan uh, harassment. Actually, yung, yung katagang harassment, mm -hmm. hindi nyo talaga makikita sa ating mga pangkaraniwang uh, criminal law. Mm -hmm. Ang tawag po dyan yung parati naming sinasabing unjust vexation. Mm -hmm. Di makatarungang panginis, panunuya, pang-aasar at malisiyoso na, na ang nangyayari. Kamukha nung ginagawa kay Mang Jun, binabato siguro araw-araw yung bahay niya. Uh -huh. Eh siguro nung una, akala niya eh, parang uh, aksidente lang. Uh -huh. Pero siguro sunod-sunod ang araw, bato dito, bato dyan, bato dito, bato dyan. So talagang unjust fixation ang kaparusahan po dyan uh -huh. mula isang araw hanggang 30 days. At uh, baka nga po, eh, may, kung meron namang kapinsalaang nagawa na, na ang inyong uh, bintana, halimbawa po, o oh, kaya eh, uh, ang inyong uh, pintuan ay nasira, mm -hmm. umaakit yan. Umaakit lang. Hindi unjust vexation lang yan. Mm -hmm. Kundi malicious mischief. Kasi ang malicious mischief, ito yung paninira ng kasangkapan ng ibang tao. Ayan po. Tsaka, kung iyan ay mumultahan, halimbawa na-convict na, -convict na uh, uh, Grace, halimbawa okay. na-hatulan na ng yes. korte, at sabi ng korte, ito, itong parusa mo, 30 araw at multa. Nang ng mm -hmm. dalawang daang piso. Halimbawa, ganun lang. Uh -huh. At hindi siya makapagbayad ng dalawang daang piso. Mm -hmm. Madadagdagan pa ang tatlumpong araw niya. Nang jail time. Yes. Uh, Imprisonment. Uh, ano yan? One day, um, One day per uh, eight hours. So, hindi lang po pwedeng sabihin, joke-joke lang ito. Talagang hindi. seryoso ang paratang oo. na unjust fixation. Oo. Um, uh, madadagdagan, madadagdagan ng hatol. Oo. ng uh, uh, one day per eight, uh, per eight hours. So, sa, sa ano, sa... Um, sa unjust vexation, kung 200 ang multa at mm -hmm. hindi ka makapagbayad, mm -hmm. eh ilang 8 pesos yon. Pero unjust vexation lang po ba ang pwede isa pa sa kanya kung may nasirang ari-arian? Hindi nga, malicious mischief nga. Malicious Kaya, mischief? Malicious mischief kung may On nasirang Unjust vexation, pwede parehong kaso oo, oo, na isa pa. Well, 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 kung malicious mischief, na nakapaloob na dun yung unjust fixation. Okay. Uh, oo. Tsaka, tsaka yung yung maganda yung punto kanina na uh, nadadagdagan ba yung 30 days? Yes, kung may multang hindi na babayaran. Mm, Ang sagot dyan, oo, oo, kada kada hindi mo pagbayad ng uh, multa mo 8 hours 8 pesos per day yan mm -hmm. kaya kung 200 pesos additional of mm -hmm. 25 days yan yeah. pero sabi ng batas hindi lalampas ng one-third ng parusa okay. kaya additional 10 days lang yan. Mr. Alcala may karagdagang uh, tanong po kayo Ah, uh, lang Ay, maraming salamat po. Sana po natulungan namin kayo. <laughs> Be sure to come back. Use five everywhere. Copyright 2016.